In a year, there are 12 months. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Laging tandaan na ang mga buwan na nagtatapos ng 31 ay nasa dulo ng ating daliri, gaya ng January, March, May, July, August, October, and December. Altogether, we have 7 months that has 31 days. At meron naman tayong 4 na buwang nagtatapos sa 30 araw. Abril, Hunyo, Setyembre, at Nobyembre. At ang nag-iisang buwang na pabago-bago ang araw ng kanyang katapusan, ang Pebrero. Meron siyang 28 or 29 days, depende sa taon. There are 365 days in a year except for a leap year who has 366 days. Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info page. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children.